mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang, magmumukbang po kami ng chicken inasal, Mang Inasal. So, tignan natin kung gayang-gaya ng lasa ng Mang Inasal, no? And meron din kami ditong chicken oil, guys. Homemade po to, gawa ng biyanan ko. Ayan, gumawa din siya ng chicken oil. So, excited na tong katabi ko. Ayan, tinatawag niya na ako na gusto, you like chicken na? Okay, so let's start na. Bigyan na natin ng isang chicken. Ayan guys, so ang lalaki. Para talaga siyang sa Mang Inasal. Yan, that's for you. Yan. So, ganyan siya. Ayan, para siyang Mang Inasal. And yung amoy niya, I can smash pumpkin. sobrang parang, Mang Inasal. Ang lalaki niya. So, ayan. Kain na tayo guys. Okay. Naglinis na kami ng guys, ng kamay. So, ayan. Yung amoy niya talaga parang nasa Mang Inasal nung niluluto to, talaga, promise. Ayan o. Ito natin. Sarap. Lagyan natin ng chicken oil. Ayan. Para mas lasang-lasa natin yung parang feeling natin nasa tayo, Mang Inasal. Ayan guys, kita niyo ba yung kanin ko? Ayan siya, oh. Yellow na siya. Yung chicken oil. Sarap nga. And meron din pala akong coleslaw. Ayan, dito, ayan, mamaya katapos natin kumain. Gawa din to ng aking biyanan. So, mamaya na yan. Unahin na natin itong Mang Inasal or chicken inasal Mang Inasal. Mag-squeeze pa tayo ng isang kalamansi. Para talaga kami nasa Mang Inasal. At saka tingnan nyo, di ba ganito na ganito yung sa Mang Inasal? Promise. Oh, done. Sarap. Mommy, can I have my chicken? Yum, yum, Mommy. Pwede na kaming gumawa. Pwede na kaming mag chicken inasal. Kasi parang kalasang-kalasa din ng Mang Inasal. Pati yung chicken oil, kopyang-kopya. Ang galing ng biyanan ko talaga magluto. Mang Inasal na Mang Inasal siya talaga. Yummy. Eat rice? Chicken. Ay, super lambot na. Ng chicken niya. Lutong-luto siya sa loob. Lutong-luto siya sa labas at sa loob. Yan. Kasi 'di ba may ibang chicken yung sa loob nagdudugo pa, pero ito hindi. Subukan natin ng rice area. Chicken. Mommy, are you eating? Yeah. Ito, kasi chicken oil. Mommy. Actually, mas malasa pa nga itong chicken oil na ginawa ng biyanan ko. Yan si Hailey. Talagang chicken. Chicken. Ayan, nakalat na naman ang aming mukbang. Pasensya na ha. So, para kahit hindi na kami pumunta ng Mang Inasal nito. Guys, nga pala, kung gusto nyong malaman yung recipe, yung ingredients or yung how to cook, kung paano siya lutuin, yung procedure, comment down below para ilagay ko sa description box. I'm so lalo na kapag
tinatamad kayong magluto, gusto niya kumain sa dito sa sa loob ng bahay, promise, para talaga siya Mang Inasal. Ibibigay ko rin sa inyo yung yung recipe or paano yung procedure na paggawa ng chicken oil. Sa mga hindi po nakakaalam. I'm going to turn off my chicken. No? Chicken. Yummy. Yummy. Si Ili gustong gusto niya, oh. Tapos, ayan, naglagay din kami ng dahon ng saging para feeling namin talaga sa Mang Inasal kami kumakain. Kapag weekend, ayan, pwede nyo gawin to para maiba naman yung hinahapan nyo sa inyong kapag kainan. Masarap. Yung chicken oil ni Mama, mabango. So, kung gusto nyo malaman, comment lang. Mom, can I have my chicken? No? No. Yum, yum, yum. Yummy? Yan, Mama. Alam mo yung paparami ka talaga ng kain. And chicken oil. Si Hailey, hindi ko na nilagyan ng chicken oil sa kanya. Bata pa siya eh. Kahit sa pag kumakain kami sa Mang Inasal, ayaw palagyan ng daddy niya ng chicken oil yung kinakain. Wow. So, lalaki pa din talaga ng chicken. Yummy. Di ba sa Mang Inasal, medyo manamis-namis din yung chicken nila? Ganun din dito. Sabi ko nga sa inyo, gayang-gaya yung sa Mang Inasal. Yeah. Sarap. Mommy, do you want chicken? One chicken. Diba? One chicken. One crocodile. So, ayan, hindi na ako nakapagsalita. Kailang ako ng kain, guys. Sabayin na kami kumain, dalawa ni Hailey. Ayan, pwede na kami gumawa ng Mang Inasal or chicken inasal, Mang Inasal sa bahay nyo. Kasi diba, aminin natin, hindi nawawala ng tao sa Mang Inasal. So, kung medyo tinatamad kayo lumabas ng bahay, ayan, kahit sa inyo na lang, gawin nyo lang sa bahay nyo. Magluto na kayo. Makakapili pa kayo ng part na gusto nyo. Marami.
Kita nyo, kanya-kanya kami kuha ni Haley dito. Subuan ko lang si Haley para hindi puro chicken yung binabanatan niya. Kinuha na namin lang. Yan, si Haley ayaw niya ng balat eh. So, ayan guys, nakita nyo ba? Ubus ko na yung kanin ko, konti-konti na lang yung natira. Ayan. Yan. So, tikman naman natin yung coleslaw. Coleslaw, ayan. Kung ano man tawag dyan. Kung ano tawag pag-pronounce. Ayan siya. Chicken? Yeah, you can have. I can get my chicken. Mommy, Ang sarap din. chicken, Wait. please. Pantumay ko daw muna ng chicken ang ating, ano, mukbangers baby. Ayan. Yum, yum, yum. Yummy chicken. Here. Kita nyo ba? Ang lalaki, diba? Ayaw niya ng balat. Yum, yum, yum. Ayan. Kami naman, favorite namin yung balat. So, siya ayaw niya ng balat. So, ayan guys, sabi ko nga, ganyan lang po kasi yung mukbang namin. Kita nyo, naubos namin lahat ni Haley. Even yung chicken, konting-konti na lang. Yung natira halos buto-buto na to guys. So, sana guys, nag-enjoy kayo. Tulad nga na sabi ko, kung gusto niyo malaman yung recipe, ingredients, and yung procedure ng pagluto ng chicken, please comment down below. And please, paki-like po itong video. Haley, like kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you in next video. Bye!